Good morning, mga pa. Mag-akot kami ng hollow blocks. Ako na mag-drive. Sasakyan namin sa motor. Dalawang motor. At sila Bensa kasi linauna na. Kasi puploringin ata yung ni Rika. Kasi sa bomba. Yun. Na si Otto lala medyo magdadrive ng motor ko. Yung hollow blocks kukunin namin dun sa bahay ni Rika 1. Ay Rika 2. Kay Ikang. Wala tayong ang sapin. Ilang piraso daw? Prado? So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Sila. Hollow block. Hollow block. 4. Hanap tayo ng sako. Kaya mo liba? Ikot sila. Nah, kinakarga na ng utol. Patindog mo sa mapusaan. Ha? Puro sa naarog doon, patindog sa mapusaan. Nah, kinakarga na sa likod ko. Ikaw lang nasagi. Ikaw lang nasagi. Yan, pangalawang balik namin. Kanina, karga ko 4. Yung karga rin nila Vicente 4 din. Bali, panlas na to. Yun, si Vicente yan, nasa bomba. Yun, last na hakot na to. Ay, kaysa naman manamanuhin, napakalayo. Tagal. Okay. Last at ayan, magluluto na tayo. Hawakan mo. Tapos, di kaya. Ayan, dahan-dahan na. Naman ako man ka din picture. Mga 15 minutes na. Galing to, lumano na. Pahon. Okay. Yeah. Okay. Doon. Galing doon, oh. Punta doon sa bahay ni Rika 1. Lakutan na yung utol.
Ano? Wala, sinubukan na kaagad. Sinubukan ng maglaba. Ano? Lupit talaga. Sipag niyan maglaba. Kasi tutok na yung gripo. Laba na may kasamang ligo. Ano? Kapatid ni Rica. Unang laba sa gripo ni Rica. Mga mancha tanggal kaagad. Amo eh. Ay, lagyan ni tatay ng ano, ng tubo yung bunganga para diretso din sa dulo. Nagpiko? Dito tayo yung ano? Tay. Tay. Dito na yung hollow block. Saan ba? Tumatok. Ano ba? Dito na lang, no? Kasi dito lang sila ng mga ganyan. Yan na lang doon sa akin. Hindi ka lang. Wala lang alablas dito. Dito lang. Tama tambakan yan. Dito? Wala dito? Dito? Dito. Saan ba? Ulit lang. Ano dito? Yan nga lang kapunta doon. Kasi hindi na nga lutin natin ito. Ay, no, ang hirap turuan. Hindi ka na po. Wala man tayo. Patay naman ba tayo? Ha? Patay naman. Doon? Oo. Kasi lang yun, kasi yung may-ari nagmabilang sabi, di okay lang. Kasi kung nga, walang may gilis ko din. Hindi pa napaplat. Ayaw mo yan. Hindi pa napaplat. Ayaw mo yung palitan ng bago eh. Hindi pa napaplat. Tingko alas 10 na at bali panapakot po ng buhangin ng tubig ko para dito sa gripo. At siyempre salamat kay Papi. Ay parang Jason, nag-uukay para sa layout ng hollow block para tatambakan ng lupa. Yan. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Mamaya pa naman tayo, wala pang buhangin. Mabigat mga tayo sa sabi. As the chemicals they take us Nabagay na init ko. nights young, and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Sipag na naglalaba. Tayo may labangan nun tayo. Wala ano pala eh, hindi ko maabot eh. We're gonna be two hearts running wild.
Wala, hindi pa talaga namaplat eh. Ay, tayo, meron tayo dito tayo. Kahoy. Meron dito. Meron na dito. Tanggalin lang. Hindi yan. Ang pa, ano yan sa manok mo para ito. Babalik na. Ay. Isa lang. Yung mix ko. Marami na ako kasi. Ano pa tayo sa manok? Tayo. Hindi mo na naman. Two hearts running wild. Lagyan mo na ng karatula tayo. Dito. Sa bandira ang paano pala ito yung ano, dry. Laundry ba? Walang magpupunta dito. Magpalabas dito. Wala namang Dito mag-alala ko. Punta dito. Magluto, ayaw eh. Maglabalan talaga. Hmm. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Falls down from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Ay, ito pala ito. Ang bahay sa buwangan. buildings as the chemicals they take us higher. The night's young. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Wala tayo ito ulit ako. So loud as the Nandito na. pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. Sige, hindi na magkakalik ako ngayon ako. Two hearts running wild. Blooming muna kayo isa. Ano? Sana all. Ano naman yan? Please, pwede mo. Ikaw ka na naman dyan. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance Puto siya. Siya ko nararamdaman. Sabi kaya si ano, Nararamdaman mo tulog ka. pararing ka. Nararamdaman. Pararing lawan ako. two hearts running wild. Hearts beat through the city's Sige, kung napanood si tatay sa bata sa tigil, babata ni tatay si. Tatay Santo! Kaning magkuso, indicate si tatay. Malungkot pa ka si tatay. Tatay. Saan ba yun? Christine? Sinido. Tama. Ha? Tama Santo. the night's young. Ano mo ako pa? Sabi nga eh, kami ko rin nakakawin siya. Nakukuha ko bata niya. Lakad mo ako doon. Hindi na maglakad. Tatay para pala Oo. Hindi ko alam bahay nito. Doon ba sa kapitbahay mo? Dali mo naman Ayap. Alam. Adip kayo? Pwede siya. Di ba? Sige na. Huwag na. Ah! Nagantay pa na ng buhangin. Antay pa ng buhangin.